Puntahan po natin si Ate Mikey. Ito po si Ate Mikey. Saan si Ate Mikey? Si Ate Mikey. Si Mikey. Tsaka, Oh. si Christine. Ayun Si na. Alright mga kadodong, mga kadidang, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales. Ngayon pala mga kadodong, mga kadidang, nandito ako ngayon sa bahay ng kapatid ng asawa ko. Ngayon pala, mayroon na naman silang ibigay sa amin na upuan. Kung maalala nyo mga kadodong, yung binigyan ako ng washing machine, sila rin ang nagbigay sa amin. Tapos ngayon, bibigyan na naman kami nila ulit ng mga yung upuan sa pamamahay mga kadodong. Malaking tulong din sa amin ito dahil talagang upuan talaga ang inaunang may i-share natin kung mayroong mga dumating sa atin na mga bisita, di ba? Yung upuan talaga ang pinakauna nating may share sa kanila. Ayun mga kadodong, ipapakita ko sa inyo yung ibibigay nila na upuan nila ni Mana. Yan mga kadodong, ito yung upuan. Dadalhin ko na to sa bahay mamaya. Ito. At saka ito, dito pa yung mga bata na ginawa nilang higa-higaan itong mga kadodong kasi nilabas na nila dahil mayroon na rin silang dumating na bago nilang bili na upuan mga kadodong. Yan. Ito na naman yung papasarin ko mamaya pauwi. Yan yung mga bata. Yung mga bata naglalaro. Yan. Yan. Wag muna kayo dito papatong ha, baka malaglag kayo. Ay baba ko na lang. Baka mamaya ma-disgrasya pa tayo. Baba ko muna. Yan, ito pala yung pabangkay ko. Dave. Shout out sa'yo dong, Dave. Shout out sa subscribers mo. Salamat. Yan, ang mga bata, marami naglalaro. Yan. Ayun mga kadodong, mayroon din tayong kasama nitong vlogger din. Oh, yan. May dala-dala sila mga kadodong. Parang ano ba ito? Christmas star, ano ba tawag dito? Parol, yun tawagin. Kung ito yun, si Nicole. Hi Nicole. Mayroon din siyang YouTube channel mga kadodong. Yan YouTube channel niya. Precious Kalonod, di ba? Yung sana suportahan din natin yung kanyang YouTube channel, bata pa siya. Pero nagba-vlog na siya mga kadodong. Yung YouTube channel niya mga kadodong, Precious Kalonod. Hello, shout out sa iyo. Precious. Yan, magkakyata na yung mga kapitbahay dito. Yan. Alright, mga kadodong, yan mga bata, naglalaro muna sa upuan kasi mamaya dadalhin ko na yan, pauwi na. Ngayon na lang nila malalaro yan, mamaya wala na yan. Punta na lang kayo sa bahay para dito na kayo maglaro. Yan. Bukod dyan mga kadodong, mayroon din sila ditong parol mga ginagawa nila mga kadodong. Ayan, oh. Ito, silang gumagawa nito. Tapos, ang magiging itsura niyan mga kadodong pag nagawa na, ito na yung itsura niya mga kadodong. Yun, yung kumbaga finish project na to mga kadodong. Finish project yan. Hindi ko ano na, Kaya pala, kaya pala mga kadodong, ang nagpapagawa niyan, si Mayor Joy Del Monte. Ang ating mayor dito sa lungsod ng Quezon City. Butihing mayor, si Joy Del Monte. Yun. At ang gumagawa pala dito, si Mano. Si Mano Roelio, yan. Ito yung kumbaga sideline na rin sa mga nanay, mga magulang dito mga kadodong na gumagawa nito kasi ang halaga pala nito mga kadodong pag finish product na siya ganito, pag ganito na mga kadodong 25 pesos mano? 25 pesos ba yung bayad sa isang piraso. Yun, di ba? Malaking bagay na rin yan mga kadodong. Umpisa mo na doon sa Yan. umpisa, balutin mo yan. Ganito, ito mga kadodong. Ang umpisa nito mga kadodong, ito, itsura niya. Parang kawayan lang siya, ginawang parol. Ngayon, ganito muna siya, tapos babalutin. Ito, mayroon pang kulang to. Hindi pa to talaga natatapos mga kadodong. Basta yung
finished product na niya mga kadudong, ito na niya. Siguro mga kadudong, lalagyan pa to ng ilaw sa loob. Wala na. Ganito na talaga yung finished product niya mga kadudong. Yan. Alright. Ito, marami pa pala oh. Mayroon pa sa hindi pa tapos. Pati sila si ate yan, gumagawa din yan sila mga kadudong. Malaga rin yan dahil 25 pesos ang isa, di ba? Pag natapos. Oh, di ba? Kung makatapos ka ng mga 50 piraso, di magkano na yun? Malaking tulong na yun sa bawat nanay dito na pambili ng mga pangangailangan nila sa araw-araw. Malaki rin kikitain kami. Oh, malaki. Pag naka 1 million ka, 25 million. 1 million na. Maka 25 million ka. Maka 25 pesos ako. 25 million matatanggap ko. Yan si Mano, gumagawa mga kadudong. At dito rin yung ating kaibigan kong vlogger mga kadudong, si Orly T. Malikay. Kanyang YouTube channel mga kadudong, oh. Orly T. Malikay. Yan. Shout out pala sa mga nag-subscribe din sa akin channel. Kasama ni Orly T. Malikay sa may from Bataan. Yun. Tao kasamahan ni Orly T. Malikay. Madilim, kunti. Yan. Yan si Orly T. Malikay. Kung sino nakakilala. Guys, maki-subscribe na lang ang channel ko. Yun. Sinabi ni Christopher. Okay. Suportahan din natin mga kadudong yung kanyang YouTube channel. Yan ang YouTube channel niya mga Maraming kadudong. kalokohan doon. Orly. Maraming makukuhang kalokohan doon. Oh, yun kasi mayroon ang content niya mga kadudong yung tungkol sa accessories ng sound system, di ba? Oh, yun, sound system yung kanyang content sa kanyang pagbablog mga kadudong. Yun, suportahan natin yung kanyang YouTube channel mga kadudong. At kay Nicole ulitin ko, kay Nicole naman yung YouTube channel niya, mayroon siyang YouTube channel. Modular. Precious Kalunod, yun lang ang kanyang YouTube channel mga kadudong. Yan, suportahan natin yan. YouTube channel niya. Alright, yung anak ko. Yan, maalala mo. Okay mga kadudong, yan, napakita ko na sa inyo yung mga inaabalahan nila dito ngayon. At papasok muna tayo sa bahay ng kapatid ng asawa ko. Uy, may kita ko sa video. Ayaw magpakita na. Ayun ang mga anak nila. Hello. Ayan Magkakaroon po ako si Mikey. ng vlog. Subscribe later. Magkaroon din daw siya ng vlog, YouTube channel. Pasok muna ako. Op, lalabas yung mga aso nila. Pasok muna, Bino. Uy, Oy, Bila, pumasok ka. pasok. Pumasok. Alis. Pasok na muna ako. Sarado mo yung wire. Yun. Kaso. Ang ganda ng aso na kalulong. Ayan na. Yan. Ayan si Lizel, pamangkin ng asawa ko. Pamangkin ko na rin. At si Grace. Ay, si Mikey. Yan. Yan. At saka yung misis. Tsaka yung aso nila, ang kulit oh. Ako lang, agad naman namin ah. At saka si Etin busy sa kanyang nilalaro. Online game. Sit na. Sit. Yan. Sit lang, babe na. Alright. Babe na. Sila pala yung nagbigay sa amin ng upuan mga kalulong. Tulong na rin sa mga anak nila ni Mana. Kami yung napili nilang bigyan ng upuan. Yan, maraming salamat talaga no. Lizel, kami yung napili niyong bigyan sa upuan niyo. Malaki yun siya. Ayun lang. Puntahan po natin si Ate Mikey. Ito po si Ate Mikey. Saan si Ate Mikey? Si Ate Mikey. Si Mikey. Si Christine. Ayun Si Christine. Ay, walang parap-parap yan. Tsaka makita mo ito dyan. Tsaka ito ba yung mangyayari pag playa ka na? Sige na nito po natin. Yan sila. Masaya dito mga kalulong. Pag nagkaipon-ipon na nga naman talagang bawat pamilya ay talagang masaya. Di ba? Yun. Talagang lubos ako nagpapasalamat sa binigay nyo sa amin na upuan. Si Mana. Ay, dito sa labas si Mana. Tama na ako dito sa labas. Lalabas muna ako. Lalabas na naman ako.
Op, wag ka lumabas, Supremo. Wag ka lumabas. Supremo. Yun. Yun, Okay, mana, maraming salamat talaga. Salamat. Mga kadudong. Mga kadudong. Ayun ako, kulit din. Mana, maraming salamat talaga sa upuan na binigay mo sa amin. Mana, kami yung napili mo bigyan. Yan, kapatid ng asawa ko. Yan, saka yung mga upuan nandun na, mamaya, dadalhin ko na yan doon sa bahay mga doon para kayanin din namin doon. At ako'y talaga, wala naman masabi man na. Tapos pusong pasasalamat sa inyo sa buo na inyong pamilya. Kay Manor Wilio, yan, gumagawa siya ng parol. Kasi nga, magpapasko na mga kalodong. Saka salamat na rin kay Mayor Joey Belmonte na tulong na rin to sa bawat pamilya ng dalawigan niya na sa buong Quezon City. Dahil kumikita rin sila para dito. Yan, dagdag kabuhayan na rin. Okay? Alright mga kadodong, andyan na yung mga upuan nila ni Mana na binigay sa amin. Yan, pinalitan na rin namin ng sapin. Yan, napakaganda na mga kadodong. Oh. Maaari na nating upuan yan mga kadodong. Yan, na-arrange na namin sa kanyang lagayan. Kung may mga bisita namang makadalaw dito sa bahay, mayroon na rin silang mga upuan mga kadodong. Ayun na, mga anak nila ni Mana, ni Mano, Mana Susan at saka si Mano Rogelio, ako po'y lubos na nagpapasalamat sa kanila sa kanilang binigay na upuan para sa amin. Yun, sa kanilang mga anak. Kung mapapanood nila itong video na to, unang-una kay Dave Prado, kay Grace Prado, Riola, yun, yung asawa niya, at kay Mikey Prado at kay Lisil Prado. Yan, maraming salamat talaga sa inyong marami. Kay Itin, Christine, Tahil Prado, maraming salamat sa iyo dahil yun, kanina nandun siya nung nag-vlog ako doon sa pamahay nila. Busy din siya sa kanyang ginagawa mga kadodong. Yan, maraming salamat talaga sa inyo mga pamangkin ng asawa ko. Yan, maraming salamat. Wala na ako ibang masasabi kundi taos puso ako nagpapasalamat sa inyo. Sa pamilya Prado, maraming salamat talaga. Alright mga kadodong, mga kadidang. Yun, dito na ako mga kadodong, nakaupo sa binigay nila na upuan nila ni Mano at ni Mana at sa kanyang mga anak. Hanggang dito na lang yung aking video mga kadodong. At sana'y nagugustuhan ninyo at sana pa-subscribe na rin ang aking channel mga kadodong at i-share na lang din. At unang-una, bagong lahat ay talagang nagpapasalamat ako, lubos ako nagpapasalamat sa nagbigay sa amin ng mga puwang ito sa pamilya Prado at sa kanyang mga anak. Maraming salamat talaga. At sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, maraming salamat sa inyo. At sa mga nagla-like at sa mga viewers ko, maraming salamat talaga sa inyo. Sana i-subscribe nyo ang aking channel. Maraming salamat. Hanggang dito na lang muna ang aking vlog na araw na ito. Shoutout. Yung nga pala kay Carlito Sambayon, shoutout sa inyo, sir. Tuloy-tuloy lang ang ating pag-vlog. Sana maging successful din ang iyong channel. Yun yung panalang ko sa Diyos. Sana ay magiging successful at mag-monetize ka na sa iyong YouTube channel. Alright, hanggang dito na lang aking video mga kadodong. See you next vlog. Bye-bye! Kita-kita-kit!